Maraming ginagawa ang Diabetes Philippines para maimutahe ang awareness at saka mas importante ang consciousness sa diabetes. Nagpupunta tayo sa mga probinsya para turuan ng mga doktor, mga nurses at ang mga pasyente rin kung ano ang diabetes at ano magagawa sa diabetes. Maliban doon, meron tayong annual diabetes meeting. Gagaganapin nga yan sa darating na November 21 and 22. It's World Diabetes Day po. Yes. Sa World Diabetes Day, na isa-celebrate ng November 14, papaalala natin sa maraming tao na importante ang diabetes. Magpapalibad tayo ng balloons na kulay blue sa iba't ibang munisipyo at saka sa iba't ibang building. May mga buildings din na mag-iilaw ng kulay blue para commemorate ang World Diabetes Day. Magkakaroon din tayo ng tinatawag na gimmick diabetes na gagawin yan sa November 17 sa Star Mall. May mga magle-lecture sa diabetes para maunawaan ng mga taong kung ano diabetes. Ang diabetes ay importante. Importante mapigilan para hindi lumala.